Ma'am Kuratsa, good morning. Bali, tig-dalawa po kayo ni FYG na support channel ang nagpi-play, Ma'am Kuratsa, kasi yung isa, Premier Perks kahapon. Tapos yung isa, play ni Mr. Madayan. Sa comment section na lang, Ma'am Kuratsa. Kasi play and play lang yan. Hanggang mamaya. Quick live lang po ito. At may pasok tayo. Pero magkaiba pong support channel yung tig-dalawa. Magkaibang support channel. Naka-play na ballots din si FYG. Tatlong plato daw. Ma'am Coracha, mega love shout out from Sexy Chinita. Ayan, tig-dalawa ang play, Ma'am Coracha. Sa comment section na lang po. Pero magkaibang ninja, magkaibang videos. May ad si FYG, 3 minutes and 38 seconds sa isang play. 86, part 86 ito. Sexy Chinita, nakatambay lang sa'yo ha. Opo, Ma'am Kuratsa. Sige, dito lang ito at magluluto lang ako ng breakfast.
May ads ka, Ma'am Kuratcha, muted muna. FYG din. Yan, muted muna tayo. Pero dito kasi sa kabila, Ma'am Kuratcha, sabog ang volume ng isang gadget, kaya hindi ko to ginagamit na i-on ang volume. Masakit sa tenga. Thank you so much. Tignan ko uli yung sinasalang ko. Si Chinita nakatambay lang.
Ba't hindi ko nadamitan? Ads ulit, Mang Kuratsa. Kaya na-mute. Nasa mid-roll na siya. Ayan, okay. Oo nga, mga small time vlogger tayo.
Yan. Shalom still playing. Ba, hindi ka. Ma, aligat tan. Tuesday.
Dali po, Ma'am Kuratsa, naghanap ako ng hindi reply. Ayan ito. Travel to Lancaster. Pwede na po kami. Hindi namin sila ate. Punta po kami sa tita ko ng tatay. Akin siya piling. Lancaster. So, pagpunta na po kami kila ate, susunduin namin sila ate. Punta kami sa amin. Aking tita. Aking ganito. Sino pa rin kami? Kami po ay makikiramay. Mga tumadya. Dito po. Ang birthday. Ano-ano na. Punta na kami kila ate. Iyain na kami. Ma'am Ay Connect, may galab shout out. Nakatambay pa kay ano? Kay Hi, Snappinson. Nanay Pepay. Mag-play ako sa iyo, Ma'am Ay Connect. Hi. Hansi. Nalatukan. Paspas. Hi. So, nandito na po kami sa aming pag-stayan. Dito lang po kami mag-stay. Isang araw lang naman po. Na, ayan na ang gantong linggo po. I-check in muna kami. Ayan po. Dito na kami. Madadaba pa ako nito. Kakukuha ko. Titignan natin kung anong meron dito. Ayan po ang kanila. Kaloob-looban. So, nag-check-in na sa kami dito. Tapos, pag na medyo nakasettle na, punta na kami sa dito. Sa view. Stay up. Dito to. Punta kami sa aming room. Mag-check-in na kami. Mag-check-in namin ang aming ward. Ayan. Ito po ang aming pag-stay. Isang araw lang naman kami dito. Dito na kami. Relax lang po ng konti. And
ridong data. Yan kan. Ikam ti sabon na. Day! Day! Pimple pa sa'yo! Ito na po kami. Awan ang garudan. Kaya. Teka, manandi ka nga nun. Yes mo. Hello, welcome mga kuratsa. For the first time ay gagawa po tayo from scratch ng ating mga masarap. Stop, look, and listen. Stop, look, and listen. Nag-labor ni Abu Dhabi and Kabsat natin. Magalab shout out. siya po si Miss Dolphin sa Panchito sa kanya English sa Tagalog. Saka mo lang. Pwede ikot-ikot mo. Balik na rin po. Matiwaray na. May oras daw po yan. Hindi ko na mawawala. Ayan. I'm sorry. You're next. No, I'm just kidding. Hindi niya narinig. Ano yung gawin ko? Shalom, another video. Gawin ko yung kabsat natin. O, di ba Islam? Ayan po ang paggawa mo. Video 4. Shalom. Iwanan muna po natin. Babalikan na lang natin kasi 2 minutes pa. Alright, iwanan na po natin.
15. To the both of you. That is so sweet. Isn't it great? Ada pansuplim si 1,000 handi. So, And then, how about you, Lord Brother? Can you say something about what's happening, what's going on? Hey, what can you say? Not your fault. What about you? What can I say? Here. Alrighty. Ang buwan ko, may bulsa. Kapimak. maong! Suplim lang ko rito. Ang pag-sulod ko. Ang galing namin tinangipan mada para buram. Parent signature siya bigay. Bigay ka nga po. Ay, Ha? Ah! Pagkita niya. Di ka nga po. kaya da, Siya pitilo ba? May panihan siya. Kaman howdy? excited na ko. Adigamin ta art material kasla kasti 600 pesos, numat free mo. No free di 600 pesos mo. Join na ka. Ang bayad tayo nga. Huwag mong mamulat ka ka naman. Mama! Na! May kitin! Juhin naman! Lahat sakit ka. Sige, si Chinita nakatambay.
Yung dito hardin. 1,000. Naibos ni Barya ko. Oh, oh, Kawan kaya 500 mo ka. da. Mangkod ka. Wallet ko. Wallet ko. Wara-waram mo namin tawalet mo. Hindi man nung napukaw dita sa kapagpabaso. Hindi mo yan. Tapos dito, isa 300 sa itinhan sa kung 300 isuna. 1,500. Kawan ti Barya Mitan. Wala. 350. Dito pwede pa nga lang di pagbayad mo sa patakto ng malungwan. Yeah. Tapos 5. namin dito ito, bahay na. Oh, okay. Okay. Basta ni Malun. Ay, ma'am. Ay, nagipirma kid dahil. Pamumukin pinirmahan din pinakita. Sukatam. Nakapagbayad ti tuition din damdaman. Change naman man dito 500. Alam ko di, sa 500. Dito nito na mga laon. 1,700. Oh, bayadan siya na. Yan na di kasta mo. Awang mo ti pagpirma. Bagay na yung sita. Ang pamumot pinirmahan di bakod na. Ay, lang i-ingrid ko. Hindi pakipakita takwag tam kasi mainggit din si classmate mo. Ibu nga decide naman. Ibu nga decide naman. Basaam namin nugas dyan. Ito yung portion ng parent signature eh. Pinirma mo. Buy another ball pen. Ang quality sign pen. Hindi pwede sa inyo yan. Bumili ka ng ibang ball pen. Alam nagtata for the meantime, yung recess ng to, mapangkang gumatang. Tatagaro din eh. Ikaw tayo. Wun, bayadan to. Lalalala yung kagsukatan ka Dapat, dito. dapat, ay, Dato na! Ang kapagsukat akalain ko dito. adyo ka mo. Pagkatanin ka, alam niyo, ganun mo, ibag mo muna dito. Dito hardin, tapno mo, mamalipatan ni Kabil. Kabil mo. Ay, chef si Mami. Hindi pa siya. Ano ba? Really did really in the lifetime. Talay papik. May infection data. Ura yung maluom. Apa yun? Ag-ferment dito? Baga kayo ng ferment. Na, doctor! Ganun. Agpuyat ka pa. Taramidong data mo nga koon. Ang infection data, balin nga, baraan nanto di agun mo. Oo, nan editics nan. Uyat! Maturog kang tumanong maluman, awan to data. Sa Filipino Science 80. Tu! Tu! Nak lang. Tama, lahat. Ba! Ba!
Magkape-prepare din di ba mga dalong. Kan. Anak ko yan. Posible. Tuna editis. Six!
border ka ti kapote, may prepare mo dagiti bag mo labaang. Dilak ko ba, hindi ka puto yung ko. Ganun ka puto yung makanan na rin. A border ka. May dextra na. Adalang pinasapa mo drilling kasi dapat umalis ka 56:15 yung tunong kwa. Kasi baka nung naladaw kayo na yun ang mutirum yun. Nakas pagaligan may awan kayo, pinapintas na pagdamdamagan di gwardya. Awan di gwardig jay. Nangawan, adda. Bilangan. Adda di anak ni nang Ebi di dyan. Pagdi suro yun. Hinakot Good. sa bali di gwardig nakita eh. Nagdamagan yung matok. Ang mga iso. Ang 24 hours, baka pang nung maminsan pang gabi, nung maminsan pang Ang alaw. daw matari. Ayan pang bigat bigat kami na ka. Nung maminsan pang gabi, nung maminsan pang aldaw. Ang tapos na nabig jay. 24 hours di gwardiya dyan.
May ads, kabsat, ay mangkurat siya, 11 minutes. Sino ba ba nandyan na hindi natin napuntahan? O di, tapos na. Billy Greg, Dan. Jason, Dan. Hello, disipulo ni Kristo. May ads ka po, Ma'am Kuratcha. Mahaba. Benji, playing ako sa ano, Seletar, or Seletar. Yan, thank you so much, Ate Benji. Natapos ko na yung Seletar. Yan, thank you, thank you. And of course, at one page, tapos na. Yan, Ate Benji. Yan, Mamelda, playing tayo. Yan, tapos po tayo kay Rosie Kitchen. Si Lucy, nagpapabad tayo. May bawi tayo, pagpay tayo. And of course, parcel ni Sisi Jami. Na-miss ko ito. Hindi ko nakita yung pang-opening dito kanina. Gawa lang. Wala pa. Bawi. Ang laki ng bag. Ay, laki ng box. Pareho kami ni Miss Jami. Ang laki ng box. Ayaw mo kunden, tiluto ta. Jengas, dyan po tayo, Jengas. And Kalaya, this is 25. Ayan, Kalaya. Second video, Kalaya.
Maadobo data din, mushroom. Okay? And sa flow, one first heart. Sa flow. Going to you po, Sir Disipulo. Andiyan ka pa ba? Kakan? Oh, denta si data di daduma. Yan. Yeah, don't forget to have live stream. Even 30 minutes, 15 minutes, or 20 minutes. That will be fine. Just make a live stream. Okay? Even though you are tired, even though you need to rest, you have to put up live stream so that they will be able to update. Okay? Siya. 9 minutes, Sir Disipulo.
si Don P. May pati si Don P. After eating na kung ano ay mag-tea po tayo green tea para medyo ma-flush out yung mga toxins. Wow! Totoo ba yan? Nakikiti lang po ako si Don P ang mahilig mag-inom ng tea. Pero maganda po yan sa katawan. Try po natin. Alright, thank you so much. Bye-bye!
Kain tayo guys. Pure heart. Napapalay ka lang. Tinatabad na kasi ako mag-type. Masakit na yung kamay ko. Ano na lang, basta magbabakas na lang ako. Bumaba na yun ito si Disipulo eh. Ma'am Kuratsa, Tamsak, 853. Another play, Ma'am Kuratsa. Thank you so much sa tusok mo dyan. Malapit na tayo mag-end. 10 minutes na lang, Sisi. 10 minutes na lang. Disipulo playing. Effective pang alis stress.
Si Chinita play na kita ng mahaba. Sexy Chinita tsaka Disipulo kasi mag-end na tayo after 9 minutes. Mag-end tayo after 9 minutes. Pwede, naka-play lamang po. Tsaka si Ma'am Kuratya. Naka-mute. Ma'am Kuratya, mahaba kasi ang ads mo dito sa gaano kamahal ang bilihin sa Amerika. Yung piniplay ko yan na nagsasalita. Ano na? Ay, kain po pala tayo. Masarap pala yung adobong mushroom, tapos itapons mo yung crispy fried tokwa. Yun, masarap. Ulam ko ngayon. Sige, so masisi Chinita. Nakasalang ka na ng 16 minutes. Kain tayo everyone. Another place ay Disipulo. Another place ay Disipulo. Wala ko ganun naharap. Sumbakan mo na to. $14 Sir Disipulo. 14 minutes. Ito kay Ma'am Kuratya. May harang yan. Ito kay Sir Disipulo sa kabila. Ito pa kay Ma'am Kuratya. Yung kanina Ma'am Kuratya, perks mo yun sa premiere ko kagabi. Ito, play ni Mr. Madayag. Sexy Chinita, ayan, mahaba ang ads mo, 11 minutes. Sexy Chinita, 11 minutes and 21 seconds. Ayan. Dito naman si Kabsat Napi, nakababad lang. Saka si Sisi Lucy.
Baruto. Ayan. Ayan siya. Good morning, guys. Ulit naman po kayo ito Taria. Second Taria, Hindi ko na, ano, bye-bye, ano? O yan. Ayan siya. Meron ako. Puputot sa gilid-gilid, oh. Mag-end tayo in 5 minutes. Puputot sa gilid-gilid. Ito si kabsat natin. Kabsat natin, nandyan ka lang. Yan. 5 minutes na lang mga kapatid. Mga kahoy bagarig sa ano? At yung nagsasalita na yan, yung play ko kagabi. Ito naman pala si FYG. Ayan, sandali. Si Sweet Princess siya eh. Spanish, ano ba niya? Sweet Princess ang nagpi-play kay FYG. Ayan. Ayan. FYG, pang ilan na to? Hindi ko na mabilang. Ay, sinabi ko ako. Dalawa yan. Tapos meron pang isa. Oy, tapos sa mga sa inyo. Ano ikaw? Ano? Itong isa. Yan, FYG. Natapos. Isang ulam mo na yan. Kung saan ka ba? Kamsa Diyan ka lang mga 14. sa ano. Natapos na. Sir FYG. Kamsak 14. Yun ang ano. Pilipin. Mahirap Pilipisan. Ay. Sugat ko. Turog din. Nagsasalita si Mervin Chavez yan. Yun ang hindi ko na-play kagabi kasi sa live ko. Pinagpatuloy ko ngayon kasi may listahan tayo. O, 3 minutes na lang kasi magbibihis ako. 8:30 ang pasok natin. Bukas pala holiday dito sa probinsya. Last play dito, Sir FYG. Ito po yung natapos ko. Yung isang ninja ko, ito natapos. 21 minutes, 19 minutes, 20 minutes, 19 minutes, 20 minutes, pang-anim. Ito isa. Assassin's Creed. 81. Oh, ikaw yung mali. Assassin's Creed 81. Ulam na. Magkaiba kayo ni Puratcha. Oo, nandito pa rin. Nasa ads pa rin, Ma'am Puratcha. Ang haba tong ads niya. Yung kabangga. Kaya namin yung bangga yung may sagwan. Playing lang siya. Nakatambay din kaya. Ayan, ayan. Assassin's Creed natapos sa isang Bangka-bangga. kay Miss Gay nito. Masarap kayo yan, seafood. Tamsak yun. FYG, ayan kayo. Mahala sila dyan. Hindi, out mo na yan. Sexy Sinita. I-out mo na to. Kasi mag-end na tayo. Papakita ko lang itong piniplay ko. At i-end ko na. Tama na, malilate na naman ako. Assassin's Creed. No, last 2 plays para sa'yo, Sir FYG. Yan, last 2 play, 82. Last 2 play yan, FYG and Ma'am Puratcha, kasi mag-end na tayo. 1 minute na lang ako, 1 minute. Ayun, nakatambay kay Nanay Pepay, kaso umiikot. Umiikot. 1 minute na lang, ayan, 27 seconds. Okay, 30 seconds na lang siya. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 4. Hindi ka pa lang sa sisinita sa ads mo. Mahaba yung ads mo ha, 11 minutes. Yun. Yun si Ma'am Icon. Piniplay natin. Nandito ka lang sa Disipulo. Ayan. How to plant bingka. Ilang minutes to. Naka 5 minutes na out of 14. Ayan. Thank you so much sa dalawang nanonood. Ayan, mag-end na tayo. Maraming salamat po sa lahat. Thank you so much.
Goodbye po and have a wonderful day. Thank you so much. God bless us all. Bye.